Medyo tipid-tipid din eh. Pero sa papalit mo dapat di ba? Ang papel, di ba? Ang papel, kaya mo yan. Bit, yan, marami ko lang bit. Nakaalay. Benta mo dyan. Sa papalit. Ay, open lang. Dati sa amin dyan kung balikan. Ay, so. Nagkatero di ko yata nyo mo ah. Sabado, ay simba. Maka, ayun. Maka, ano tayo ah? Maligawan. Sarag ko may 4 minutes. Basta kung lagpas ang 4 minutes. Ay, 5 minutes. May lambat at kulakaran. May ano yung sinakamay kasi rin yan. Yung kaya pinigilip sa 4 minutes pa sa gawin. Hindi. Lapat sa i-post na ba namin video. May record. Tapos, i-record ka lang naman. Ay, ipos mo mag-computer na ay cellphone. Parang madya ka mo, pinasino kang matabalo. Parang makilot mo punutan, manlapot lagi so ganun bang manlapot lagi binga isang kape na kusawa Oo naman, sa lista kong talaga mo. Ano malalagyan mo, di ilat malalagyan. Kaya
Malabo. Malabo. Ano yung mag siguro. Nanongga ko lang sa Ilonis na. Ang pataki na. Oh, kasi ilagay mo lang ito. Pataki na. Sabi, ganito man na, 25 ang man, di ba? 25 may paka-monetize to. 21 naman. Ayun. Yung 25 yata na 60 store sa may kit. Oh, no. Ay, Ako yung mag-aramay tips kung days at ano gano'n na days. Background, description, kunwari. hindi kailangan aman so important din nagtapang imumunong tayo sa manaya kung nagsama so may background na din. Ay, kalangaran naman, channel na Talagang kailangan. kailangan kung dito namin. Marami about ganito. Yes, mo na parang marami about to. Tagal lang kasi mga subscriber ko. Pero masyadong kailangan na ito mo. Bawat na lang. Hindi na. Tama manaya, basta katong bantayan da, kay promote na Premiere Pro. Ano niya, i-download mo lang. Kami niya subscribe. Ang kaway di manot din ko. Kakaidang bantayan. Manot sa pila. Oo, sama. Upload mo lang. Sana makapag-kita ko ngayon. Para sa 21 subscribers. Yun, kailangan niya ang internet eh. Ako na pagkanan gamit sa gas. Ganito. Ang pala mo na yung kailangan ko na ng kawigi ko. Wala, may kailangan. Ay, dami ko ano na. Ano ba rin ba yan? Nangyari lang dito yung Rosas Park eh. Malabali mo lang guys, Malaglaba lang, malaglaba lang. ang ganda Ano? tayo. Tingin tanong eh. Hindi nang ka pumatisa ko eh. Ganun Ah, ganyan di doon. ba? Ganun tayo may kaway lang dito lang eh. So may papakalaman mo naman si Bakang Bulo.